So, ito yung ating talbos ng kamote, si Ipomoea Batatas. Ayan na po ang update sa kanya. Wow! As in, wow talaga. Wow! Ang saya-saya. O, diba? So, i-regrow na natin siya. Sa tingin ko, pwede na akong mag-cut. Pwede na akong mag-cut para i-regrow siya. Titingnan natin. Kasi kailangan yun eh. Mag-cut tayo para mag-produce pa siya ng bagong dahon. Kailangan nga natin ng talbos. So, susubukan kong mag-regrow by cuttings. Ayan na po. Tapos yung sa ilalim pala, ayan. Ito experiment ko lang naman, pero hindi ko alam kung makakabuti sa kanya. Meron kasing natirang hugas bigas. So, naglagay ako ng konti, umabot dito yung hugas bigas. Pinalitan ko kasi ng tubig. Tapos, sinaluan ko na lang ng konting tubig pa. Umabot siya hanggang dito. Ayan, dyan. Ayan. Nagpapalit po tayo ng tubig para hindi siya papamahayan ng mga insekto. Ayan. So, yun. Hindi naman everyday kung pinapalitan. Siguro mga after 2 days, 3 days, ganyan. Napalitan ko na kasi hindi rin maganda nga nag-i-stagnant ang tubig. Ayan. So, subukan natin siyang i-regrow by cuttings. Hello mga moms! Welcome back to my channel. This is Mom Shi Ellie. And today is June 27 at meron lang tayong gagawin today. Ang gagawin natin today sa video na ito is magre-regrow tayo ng talbos ng kamote from cuttings. Yun yung gagawin natin. Ayun siya. Tapos ito, ililipat ko na kasi para bukas maaarawan siya. Nililipat ko kasi pagtanghali na. Kasi ang sikat ng araw. So ngayon, ito na ang gagawin natin. So mataas na siya. Makikita nyo naman mataas na. Teka lang pala, meron ako hindi nakuha. So ito, gagawa ulit tayo ng ating lalagyan. Ayan. Perfect. Anyway. Teka lang. Ayusin natin. Ayan. So, gagawin na natin. Meron na tayo nito. Dito ka muna. Ikakat. Maglalagay tayo ng tubig. Ditay. Ayan. Ayan. Huwag masyadong marami kasi hindi naman kailangan masyadong marami. Basta may tubig. So, magkakat tayo. Magkakat tayo dito sa ilalim. Dito ako magkakat. Maganda na to kasi pag magmumunggo na ako. Sayang, gusto ko nang putulin. Magmumunggo na. Actually, pwede naman na. Magmunggo kaya ako na. Hindi na makatiis. May munggo pa kasi ko yung magbababad na para hindi, bukas ko na lang i-harvest. Ilalagay ko na lang siya dito. Ayan. Kukunin ko na lang yung talbos. Bukas. Dito. Medyo madagta siya. Yung mga mahahaba lang muna kukunin ko. the rest
next time na. Kasi mabilis lang humaba to eh. Ayan. So, ito na siya. Ayan. Hindi ko muna kukunin yung dahon kasi magbababad muna ako ng munggo. Tapos, siya kukunin. Pero pag pinatagal niya yan, mabubulok yan ha. Mga ma'am, siyang bubulok yan. Pero, abangan na lang natin. Kasi magmumunggo naman ako. Ayoko lang pitasin ngayon kasi ano na siya kagad eh. Hindi na fresh yan. Maglalanta na siya. So, ayan na muna. Teka lang. Pakita ko lang sa inyo. So, ayan na. Hindi ko dinamihan kasi mabilis lang tumubo. So, ito yung pinagupitan natin. Ayun. Ayan. Tapos, sa kabila. Ano sa kabila? Ayun. Yung may cut. Ayan. Dito siya. Ayan. Tapos, ayun. And then, ito na siya. Ayan. So, wala na yung matangkad. Ayan na siya. So, bukas natin kukunan siya ng ilang pirasong talbos para lang sa munggo. Pag natuloy ako magluto. Mabilis lang siya, ma'am. So, ayan. Nilagyan ko na siya ng label. Kung mapapansin nyo, June 10 ko siya nilagay dyan sa container. Tapos lumaki siya ng ganoon. Mga 2 dangkal yata yun. Tapos, nilipat natin ngayon. Regrow from cuttings. 27. So, ilang days? 17 days. So, after 2 weeks, humaba siya ng ganon, 2 dangkal. So, ibig sabihin, another 2 weeks hintayin natin ito para humaba ulit siya yung mga nandyan. Tapos, mag-proceed tayo dun sa isa pang method ng pagre-regrow ng talbos ng kamote. Pero ito, yung mga nasa ilalim, kukunin ko na siya para magluluto ako ng munggo. Ilalagay ko siya sa munggo. So, hopefully makapagbabad ako ngayon ng munggo para lulutuin ko na siya. Okay? So, ayan muna. Babalikan natin siya. Ito naman yung update sa aking talbos. Mga talbos. Ito yung talbos ng kamote. Ayan na siya. Malago na siya, oh. Malapit na naman ako mag-harvest. Ayan. Tapos, ito yung sa cuttings. Ayusin lang natin kasi, ayan, ito yung sa cuttings. Nag-ano na sila. Tamaan na, ang laki na ng dahon, oh. Ayan, ito yung sa cuttings. Ang bilis lang nung sa cuttings, eh, oh. Ayan, oh. Dahil ng ugat niya. Tapos, ito naman yung sa aking kangkong. Ang haba na, oh. Ito, oh. Haba na. Kaya lang naninilaw sila kasi yung tubig, yun lang naman. Pero ganyan lang sila. Okay na yan. At least meron naman akong ma-harvest pa rin. Ayan. So, yung isa, niregrow ko ng June 22. Today is July 9. Ito rin, regrow June 27. So, yan. Kaya pag nagluto ako, meron na naman akong harvest. Nakakatuwa. Diyan muna sila. Hinahin natin yung mga malalaki. Tingnan nyo, nag-abuhol-buhol na. Teka.